namamanhid siya sa umaga, as in nag-start lang to nung 2020 ba yun o 2019, parang 2019. Intro 1, 2, 3. Hey. What? After nun guys, hapon na tayo nakapag-vlog. Anong oras na? 4 o'clock na ng hapon. Wala naman kasing masyadong ganap kanina. Kaya talaga kayo maghapon. So may appointment tayo sa acupuncture. Saan nga ba yun, babe? Where is it? Craig, Yeah, I know, but what shop? I forgot the name. I don't know. Acupuncture. Acupuncture. Is this look like a Chinese one or what? No. Whatever. Indian or... Oh yeah, I think so. We're not going to shopping center after this. Buy some groceries. No, I don't. I forgot to transfer some money. I'm gonna transfer some money later. Finally, nagkaano na rin sa wakas. Nagka-summer na sa Victoria. Isang linggo kaming pinatikim ng summer. Tingnan nyo, masyadong mainit. Tapos, bukas, linggo, back to winter. Ay, nako. Pinatikim lang kami ng isang linggo. Sobrang init. Yan ang gusto-gusto ko. Tagal ko tong hinintay eh. Buti dumating na. Patitikimin lang tayo ng ilang saglit. Tapos yun. Balik winter. So, ang outfit natin guys ay naka-ano lang. Ako naka-chinelas. Ito yun. Naka-ano lang ako. T-shirt. Naka-shorts. Tapos yung ating tongs. Yung chinelas. Mag-rubber shoes sana ako kaso masyadong mainit. Kailangan ko palang bumili ng tripod para dito sa kotse kasi tuwing aalis kami mag-vlog ako, mag-vlog ba, hawak-hawak ko lang yung camera. So mas maganda yung nakalagay lang sa windshield, ganun. Kailangan ko na guys tawag daw acupuncture kasi yung kamay ko sa kaliwa namamanhid siya sa umaga, as in nag-start lang to nung 2020 ba yun o 2019, parang 2019. Siya nangingimay yung kamay ko pagka winter. Naramdaman ko siya umpisa nung winter. Tapos parang nung una mild lang, hindi ko siya masyadong pinapansin. Pero kalaunan, habang tumatagal, parang siya lumalala. So sabi ko dito sa isa, parang na papunta na to sa carpal tunnel. Is that correct? Carpal tunnel? Maybe. Hindi ko rin sure. Basta parang nakakatakyot na ba. Sabi ko sa kanya, maghanap tayo ng doktor na magagamot ba dito. Sabi niya, try mo muna sa acupuncture. Yun nga. Tapos yan, nakakita kami ng medyo mura-mura kasi yung ibang masyadong mahal, nasa siya 100 something, pero ito nasa, how much is that, babe? 90? How much is what? The acupuncture, the figure board? I think it's 65 and 90, I'm not sure. From 65 to 90. 65 for the consultation, 90 for the acupuncture. Okay. Hindi rin namin sure. Maybe 150. Basta medyo mura-mura siya. Kasi guys, yung ito, pagka umaga, pag bago akong gising, siya, as in, namamanhid talaga siya. Dati, dalawa siyang kamay. Yung kaliwa, medyo okay na siya. Ito yung nagiging malala. Itong, yung tatlong ito, may pakiramdam to. Pero itong dalawa, siya, manhid na manhid siya. Minsan, siguro sa sobrang, minsan kasi lagi ako nakahawak sa phone nung pagbago matulog, or maghapon lagi ako nasa phone. Ganon. Pagtapos nun, namamanhid yung kamay ko. Tapos nung
ano to, pinipindot-pindot ko to. Ito talaga yung namamanhid. Yan, simula dito hanggang dyan sa ano, dito. Pero ito, okay lang to. Itong dalawang ito talaga to yung namamanhid. I'm going to put on some music for you. I want you to do some deep breathing for me, okay? If it helps, okay, try to count to 4 when you breathe in. Count to 8 as you breathe out. Okay. 1, 2, 3, 4. It's slower. You need to breathe slower. 1, 2, 3, 4 in, and count to 8 as you breathe out. So slow down. Deeper and slower. That's better. And it's even slower when you breathe out. Okay. I want you to try and breathe not into your chest, but more into the tongue, okay? So underneath there, rather than in here, okay? So, habang hinihintay natin si paring Jason, magkwentuhan muna tayo. Alam mo yung, ano, yung pressure niya, nandito lahat sa aking shoulder. Tapos, konektado siya sa,
Simula sa aking kamay dito. Ito yon. May dugo pa siya ng konti. Ay, wala na pala. Tinanggal na. Binura na. Hanggang sa aking shoulder, yon. Ewan ko kung ilang yon. Ewan ko kung ilang needle yon. Basta medyo madami-dami siya. Dalawa dito, dyan. Tapos isa dito. Ito yung masakit talaga nung tinusok niya yung needle. Siguro pinindot niya ng basta yung pressure niya nandun lahat, as in ang sakit talaga. Tapos yung shoulder, parang feeling ko namamaga after nung nilagay yung needle. Parang 10 needle yata yung nilagay. Tapos siya, tuwing ako lulunok ng laway. Tuwing lulunok ako ng laway, nararamdaman ko yung pressure dito. Medyo masakit siya. Tapos, gusto ko sanang bumangon kasi sabi ko sa inyo, okay naman ako. Hindi ako makabangon kasi masakit siya pag iaangat mo yung ulo mo kasi nga may needle siya. Tapos, narinig kong biglang nagsara na yung ting camera. Nag-automatic sarado na siya. Nag-close siya. Siguro sa tagal ng naka-on. Na-boring yung camera. So, ang binayaran ko guys ay 85. Kasama yung consultation. Tapos, sa sunod, sa next Saturday, yung appointment natin ay 10 AM. Ang gusto niya sana weekdays. Ayoko naman ng weekdays kasi may pasok. Tapos, may inaabangan akong show. Yung Married at First Sight. Gusto ko yun. Sabi niya, kasi sinasabi ko sa kanya na minsan, hinahawakan ko yung phone ko ng matagal. Parang maghapon nakahawak ako sa phone na kaganyan, maghapon. Ito lagi ang ginagamit ko pagka nagpe-Facebook ako or nagti-TikTok. Diba ako nagti-TikTok na, pero yung pag hinahawakan ko yung camera ay nabot ng mahabang oras. Tapos after nun, nangingima yung kamay ko, namamanhid siya. Sabi niya, iwasan ko na yun. Iwasan ko na talaga, baka matuluyan na tayo. Ay, naku. Nakipagdaldalan si parang Jason dun sa aming boss. Ayan na si parang Jason. Nakikita ko na. Ayan na. Ayan na. Hello! Pauwi na tayo guys. Parang namamanhid ko dito. Hindi ko mabilang kung ilang yun. Ilang needles. Pero sa tuwing lulunok ako ng laway, masakit yung aking neck. Dito talaga dito talaga guys. Ito talaga yung apektado. Ito okay lang naman eh. So medyo okay na yung aking pakiramdam. Brenda just came when you arrived there. Yeah. And Andy rang her. I said, where's Brenda? And then she rang. Is Brenda live close to her? Well, she lives in Craigieburn. I don't know how far away. Okay. They having a drink? Not that far. I'm sure Brenda know a shortcut. Oh no, Amanda lives over here too. Amanda lives over here. What am I thinking? I both live this way. That way? Yeah, Amanda lives just over here and then Brenda lives a bit further away. You look very handsome. No? Say hi to them. Hi to them. You want to go there now? No? Let's go home. Are they drinking? Yeah. No. Just a one drink. They have no drinks.
let's go home and You can go there and have a look. I just say I want to just see the house. oh, Brenda was there, yeah? Yeah. Okay, have a look there. Ayan na guys, yung pinakahihintay natin. Yung Married at First Sight. Inaabangan ko talaga yan. Every year. Ayan, dumating na siya. Ngayon ang start niya. So, ito yung sinasabi ko sa inyong paborito kong panoorin. Kasi interesting siya. As in, tuwang-tuwa ako dito. So, yeah! Have a good night, everyone. Dito ko tatapusin natin vlog for today. Thank you so much for watching. See you sa akin next vlog. Bye! Love you guys! Manunod muna ako nito. Babush!